Sabay po ng pinaigting na pagbabantay ng Coast Guard Station sa La Union para sa World Surfing League or WSL World Junior Championships. Nasagip po ang isang minor de edad na mula sa muntikang pagkalunod sa isang resort sa area sa Barangay Urbistondo, San Juan, La Union. Nagsasagawa ng Baywatch operations ang tauhan ng CGSS San Juan. Katuwang ang augmented personnel mula sa Coast Guard District Northwestern Luzon bilang bahagi ng seguridad at kaligtasan sa dagat kaugnay ng WSL 2026. Habang naka-duty, agad na rumisponde ang mga PCG Baywatch personnel matapos matangay ng malalakas na alon at agos ang minor de edad na naliligo sa nasabing baybayin. Gumamit ng live streaming equipment ang mga rescuer at matagumpay na naiahon ang mga biktima mula sa dagat. Sa unang pagsusuri, nasa maayos na kondisyon ng minor de edad at walang nakitang sugat. Ligtas din itong nakabalik sa kanyang mga kaanak. Matapos ang insidente, pinagpatuloy naman ng Coast Guard ang kanilang Baywatch Patrol upang matiyak ang kaligtasan ng iba pang mga naliligo at beachgoers sa nasabing lugar. IFM News. IFM News. IFM News.